part 3 ng please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. Maraming salamat. Part 3 ng ito. Ito ang mga matabangan at itong gusto na nga. Hindi na padaktan sa ospital. Sa ospital mo matapait kayo. Yan na pa dyan mo bantay. Mo gani ang Asol na tanan. akong pamitagan ni kung kuan lang yun, sir. Pwede ka kahiring na kwato bagong ng ospital. Wala kahiring na. Wala yun, sir ba? Wala yun na ko na kuan og na kuan lang kita na ko tong na-search lang kita na akong hilot. Ang hilot lang. Gawas mo Oo, na. gani, na-search lang ta na ko tong hilot. Ang akong gina-search mo ay kanang mga tambal, mo. Kang about sa gastritis. Mo lang ginaingon nila parang pagkabalo sa doktor nga tinga nag-tiktok ka, gakuan, ang ilan yun ang ikon. Panot mo na siya. Kaya wala malay panot eh. Gastritis mo na siya. Acid reflux. Oo, Oh, gani. ganun lang po. Mo gani akong mo pa na ingon. Pero ang kung hindi na napanood din siya, isip yun na dakon. Ang ganay nga dito. Ano, kapit na po dili. Mura di hapon. Hindi mo to para yun siya, oh. Gakuan din ang akong tiyan ba, kanan sa kulot sa kong tiyan. May kuto ako din na, no? Karang gamay na yun sa taon. Kung mga isang palo ko ba? Huwag yun na kukuhan. Ito sa'yo, maganahan kung taon. Bagay ko na kukuhan doon. Yang. Diyan ka lang. Abot na dyan. Up.
Trabaho. Saan ba? May one time sa kung mga pagdaot sa lawas na trabaho. Ang trabaho, bisa kung saan klase ng trabaho, okay lang. Basta dito magpasa. Mga ganito. Grabe po. Di isa kung sa pabugat pa na diya, okay ra kayo. Di ka madaot na. Ang makadaot na yun, kung pagluman. Masay, maghakbat, maligot diya, hindi pa rin. Ipilit kayo ang ligot. Inom pa, nagrilyo kayo pagkamahana. Idaot sa gawas, idaot pa dyan sa sulod. Madali pa magkaroon. Di ba mo madaot karon? Mauna na yan. Wabot yun ang time. Wabot. Kaya maningon ang waan ko. Rehat ang mga matay, pero diferensyan pagkamatay. Ay, nagmamatay dito. Kung di mamatay dito. Kung sige antos. Partay dako ano buli. Pagkurong po na kuha na kong mama siya. Na Na namatay akong mama ko. Patuya ha. Parang tari sa iyong ano ko. Na umura sa ano ba? kanang sa spine na. Gulay. Kung pinakakuyaw sa tangan mo na electrical na mao na si panel board. Pag di mataro ang panel board, di ko ni maniga dre. Tuwa man sa men dito, tarong lang yan ang dito. Kuhan siya sa SPMC rapid siya. Mo itong kuhan siya ng operahan. Ay, ang puno po ko kapos mo. Wala. Dito, pamiro, kahit makabakle pa siya. Magana. Itong kuhan last niya kuhan, katong nag-load, anto sa siyang kuhan, loan sa motor. Maurot ko naka-backlight sa